Washington, inus kanwar yung mga anti-Iran na. Gupo na yung makakakapat sa naging Amerika na mark my word, kauman ni turo niya na dini sunod na mga mga countries isagyan kaya region Middle East. Na gupon di maparo sa manan niya na Bahrain. Gupon di maparo sa mga pedenged. Apko po na nagasulin. Tingnan pa close pase. Close pase. Di ka no pagukit. Imanto na di ka no makapesa. Di kaya kita na Iraq, na di kaya kita na Bahrain, na di kaya kita na United Arab Emirates, kasasalatan siran sa nga Strait of Hormuz, ay kasasalatan sa Iraq, Bahrain, United Arab Emirates, Qatar, tunapin to, makaliliniasan sa Strait of Hormuz. Gupon, kakapti Amerika, askanwa, pamarakiud na eh. Gupon kakapti Amerika, ato na ikiswa. Natigyan na waya gupong kararangiti, kadigan upungunot ko kabayairan. Natigyan na, oops, close pa siya Strait of Hormuz. Manto na da makapumasa, da di ka no makapusa sa gasolina. Ito na isyo na ka, makapungunot na nga mga Arab. Kakagitan siran. Mata na kayo, di siran na mataya gutom, amay ka klosan, amay ka mipar, yakin niya Trump pag nga Strait of Hormuz. Naudi niya siran na ki ikatay sa ngiro na ikatan sa tangila na saya kanuantap na ro kanuantap. Ginan man na reality. Na sa kano, ang mga Arab nano comment. Giya mga urakyo. Di niyo stagfirulolo adim. Badayon sa dayon na rin. Naayad na president na si Trump. Amay kami a president. Nang ito tigina ito yakin ng Middle East. Di ka nung makasanging eh. Nangigiraw ka na, no comment, kalangunan ng mga swaldaw tala na sote. Detara na. Miya kontrol la Saudi, aging apiti barangan na mga, miya kontrol la Amerika, Europe, aging apiti barangan na mga bangko, lango na yaman na niyan na ipko yagu-yagiransan. Na miya kontrol la Amerika, aging Europe. Ato na miya swa. Oman karanang ita na Amerika na kataon niyan ro. Iman to dadalar. Dato amang uda, gina ni reality, are mobs ang paso. Ayaw buwag masakaw pagatake sa Iran. Gitu, di ka ba tanong ko na mas mga papasang sira na kiubas sa katano ka, gitu ka titunan. Ugid na pangiminar ka nusid. Gupon di nga Amerika na makontrol na Strait of Hormuz, nasukabog sa korgano. Ayaw man niya na, diyan nga Strait of Hormuz na misosoyok kanan, misosoyok. Nagyan nga na nakasusoyok kanon, nalilibatan na Iran, Iraq, Bahrain, United Arab Emirates, diyan kaya UAE, diyan kaya Dubai, diyan kaya mana niyan na Qatar, lilibatan ni Rananan. Na ayabu ang bengawan niyan, ayabu o kita ng Strait of Hormuz. Nyagit to, ayabu o kita, ayabu access sa karagatan ng Strait of Hormuz. Nagupo na makontrol la Amerika, akalosa ni Rananan, nasa din sa mapetero na Amerika, okay. Di na reality. Kaya busa sabot na Strait of Hormuz. Ugin na reality yanan, nakapta na Amerika, kaandid ni kakapti sa na Amerika, na ginan din yaman na niya, na kaya kapti niyan ko may tumal accountrisan. Taman sa Iran. Ando ni kakalosin yan, na teratakin yung mga nabal. Na, ato na isuwanta, may kada kilosan ni Iran na Strait of Hormuz. Malunyo kung man kirang na, anto na ikulaw la. Okay. Ay masusuanan, ito na madi inged ko na, may susuyo ka. May susuyo ka. Pama nagiyo pa mo, giyo pa ma. O, giyo karagatan. Na soyok kaunsan, giya. Taguangaw na ya. O, giyo pa may karagatan. Ay, eksityan na giya. Di ka pakasuld ka sa nga na mga country. Iraq, yan na ditano ditero. Na ikapasod ka na, ayabu a paitaw niyan. Ayabu ang bengawan niyan. Ayabu a access.
Akapakapesa nga sa gasolina, agu ka pagasoldir ka materials, nagiabo Strait of Hormuz. Gina. Andi di kaklosisan, nagilupa. Gilupa ako kitan. Nagilupa ako kitan, nalangon pa na pumanagidgasan. Nayaman na niyan na, ano ko nga din pinaki ako kitan nun sa gilupa. Pero ka po ako sa Saudi Arabia, pagtas ka ro sa Saudi. Kama, may susuyo ka na. Ano ni kawan namin ba, umatiago ni Ran Rosalantong na, oops, close pasi. Oy, hindi ka no saan miya ka, nga Saudi na misisibay, kasi anan matago sa Red Sea. Ay misisibay san, makaliliwader pa na Oman, Yemen, Saudi Arabia, Egypt, road sa mana Jordan, sa Akwan, mililiwanan. Ay adu niya na nga na makasusold. Ilan naman sa mapa? Ginan. So, tumarostan, no? Kami at taman tanusan. He also warned that as long as the blockade continue, the Strait of Hormuz will not remain fully open. Tama na Peter, wag yung speaker, wag yung Iran. Taman sa yamanan niya na sisangano, bubulakan niyo, tataratakan niyo, wag yung yamanan niya na karagatan. Ayamanan niya, India, why? Udi, nagyang alalangkaw niyo, Strait of Hormuz, adiniwan na nawaan na, didn't cope sa pool against Strait of Hormuz. The development came within the framework of a temporary ceasefire broke on April 8 following weeks of war that began on February 28. Despite ongoing direct contact, mediation effort, no agreement has been reached and both sides continue to signal readiness for escalation. Sama na tigin nagyang abitira ay manan niya na miya potol di na dapagayon ni sa April 8 taman sa imanto, way nasabab sa giyang did na tigin na keed na yamanan niya na mapya, signal na yamanan niya na mapya, bitiara, na imanto na giyang makambubala, na imanto na ready siran, si kuya yamanan niya nakapakitidawa. So, ginan, are mga pagarya, shout out sa 602 viewers.